Live na po. Good evening, everyone. Welcome to another live streaming of tax training. And our topic for tonight is about withholding tax on compensation, Form 2316, 1604C, Alpha List of Employees. And we also have expanded withholding tax form 0619E, 1601EQ, and then the quarterly Alpha List, no? And then we also have our question and answer. Thank you po sa ating mga subscribers. Meron na tayong 20,300 subscribers. No? Thank you very much. Okay, shout out. Apo. Shoutout po sa mga viewers kay Ma'am Rodora Constantino. Good evening daw po, ma'am. Salamat daw po sa live tutorial. Napakalaking tulong po sa amin. Magandang gabi din daw po, ma'am. Sabi ni Ma'am Mary Jane Onal. Nice to be back again daw, ma'am. Pati po kay Ma'am Lilian Yao, good evening daw po. And shoutout din po kay Ma'am Jules Prince, good evening daw po. And shoutout din po kay Jonaline Bonlang. Pati po kay Eugene Magnaye, good evening daw po. Magandang buhay daw, ma'am, sabi ni Miyu. And good evening din daw po, ma'am, sabi ni LV YouTube. Shoutout din po kay Janet Alusiman, good evening daw po. Good evening din daw po, ma'am, sabi ni Malu Sintos. Okay. Pati po kay Jel 5. Shoutout din po kay Jessa Lumerio, good evening daw po. Shoutout din po kay Rosalinda Antolin, magandang gabi daw po, ma'am. And good evening daw po, ma'am, kay Estela Bestor. Sila pa lang, ma'am, yung Okay, so good evening po sa lahat ng ating mga viewers. No? Thank you very much. Hindi kayo nagsasawa. Anyway, yung gagawin natin ngayon, meron sana kaming tax update. No? May tax update kami yung may bagong RR. Pero sa Thursday na po natin gagawin yun. Why? Kasi ayoko maputol yung withholding. No? Gusto ko, may continuity. Ito lang naman yung i-discuss natin ngayon about withholding. At least continuation ito nung ating nakaraan na discussion, no? Para hindi maputol. Yung tax updates natin, gawin natin yan sa Thursday. No? Yung mga bagong revenue regulations. Okay. So we'll start with the withholding tax on compensation, Form 2316, 1604C, and Alpha List of Employees. Why we have to study this withholding tax on compensation? Because up to now, na sabi ko, madali lang naman tong withholding tax on compensation, but there are still so many people na they're confused, no, about their withholding tax on compensation, especially this Form 2316. That's why tonight we will again discuss this Form 2316, which is the certificate of compensation payment on tax withheld, no? Kasi unahin natin yung discussion about withholding tax on compensation before we go to the expanded withholding tax, no? But since mahaba yung mga discussions natin, in between, we will entertain a question. Pag may question na sila, Hari, sabihin mo para i-alternate natin sa discussions yung mga question and answer portion. Okay. So, for withholding tax on compensation, this withholding tax on compensation, as we know, ito yung may employer-employer relationship, no? Kasi pag sinabi nating compensation, sa employee ito. Kasi pag hindi siya empleyado, hindi pwede na meron siyang withholding tax on compensation. The moment ang isang nagtatrabaho is hindi empleyado, dito siya sa expanded withholding tax. Why? Kasi baka practice of profession yan. So, hindi siya qualified doon sa employer-employer relationship. No? So, you have to define na may employer-employer relationship siya para makapag-issue ka ng Form 2316. No? Kasi tingnan nyo yung mga, ito yung mga experience ko, no, nasa BIR pa kami kasi sakop namin yung ABS-CBN. Yung mga cameramen ng ABS-CBN, all the while,
akala natin, empleyado sila. But pagdating na ng filing, instead na BIR Form 2316 yung dala nila na withholding tax on compensation because akala natin empleyado sila, hindi pala. No? Why? Kasi ang dala nila, BIR Form 2307. No? Kasi ang 2307 dito yan sa expanded withholding, hindi yan sa withholding tax on compensation. No? So sa certificate pa lang, magkakatalo na yung expanded withholding tax, hindi ka empleyado, as against sa empleyado ka na withholding tax on compensation at ang certificate mo is BIR Form 2316. So remember that kasi ang iba akala nila empleyado sila. Pero ang binibigay sa kanila, 2307. No? May nagtanong na rin sa akin yan, dentist siya, and then ang binibigay sa kanya, 2307. Pero ang sabi sa kanya, magtrabaho daw siya sa isang dental clinic as assistant. No? So, all the while, ang akala niya, empleyado siya kasi fix yung binibigay na sweldo sa kanya a month, 30,000. No? Pero ang binibigay sa kanya, 2307. Sabi ko, kung 2307 yan, that is practice of profession. Hindi ka empleyado. Why? Because if you are an employee, ang bibigay sa iyo, 2316. No? And if you are an employee, hindi yan magtatapos sa 2316 yung marireceive mo. Why? Because mandatory pa rin yung other benefits na ibibigay sa iyo, just like SSS, PhilHealth, Pag-ibig. So, kasama yan. No? So, pag empleyado ka, may labor law sanction yan ng labor law. And ang labor law nagsasabi na when there is an employer-employer relationship, these are the obligations of the employer. No? So, magbibigay siya ng vacation leave, magbibigay siya ng sick leave, bonus, yung 13th month pay, no? At saka yung mga benefits like SSS, PhilHealth, Pag-ibig. So, mandatory po yan pag empleyado yung isang tao. That's why, pag Form 2316 ang ibibigay sa iyo, employee ka, and may kasamang benepisyo, no? May retirement. Kasi yun yung case na Jason sa against sa ABS-CBN, nanghihingi siya ng retirement fee sa ABS-CBN. Sabi ng ABS-CBN, you are not my employee. No? Independent ka. 2307 ang binigay sa iyo, hindi 2316. No? So, talo si Jason sa doon sa case na yun ng versus ABS-CBN kasi hindi siya empleyado, no? Independent producer siya, binibigyan lang siya ng budget at nagpo-produce siya ng isang segment sa ABS-CBN. So, hindi siya under control. So, hindi siya employee. No? So, yun po yung pagkakaiba sa withholding tax on compensation and sa expanded withholding tax, no? May mga technicalities po yan. Yan ang tinatawag natin na technicalities. So, ano po yung content ng ating 2316? Let's discuss the 2316. Kasi ito rin, minsan yung ibang mga empleyado, hindi pa rin nila naiintindihan yung 2316. No? Pag binigay sa kanila yung 2316, di pa nila naiintindihan. And lalong-lalo na yung substituted filing. No? Kasi pagka ikaw ay isang empleyado, and your tax due equals tax withheld. So, halimbawa, yung tax due mo is 1,000, and then yung na-withheld sa iyo is 1,000. So, tax due equals tax withheld, wala ka nang babayaran. Ang income tax return mo is your 2316. Why? Kasi wala ka nang babayaran, and yung income mo coming from only one employer, hindi mo kailangan mag-file ng 1,700, no? Ang pinaka-income tax return mo, ito na yung 2316. Okay. So, ang tanong naman ng empleyado, paano daw nila malalaman na qualified sila sa substituted filing? Sabi ko sa kanila, ang tanongin nyo, yung employer nyo, no? Kung tax due ba kayo equals tax withheld. Kasi kung isang empleyado lang naman kayo during the year, then talagang qualified kayo. But ang hindi ko lang alam kung yung tax due equals tax withheld kayo. Kasi kung hindi kayo equals tax withheld, meron pang kulang, then you have to file and pay the deficiency. Pero kung tama naman, na withhold naman ng tama, then hindi na kailangan mag-file. No? So, sino ang dapat magsabi niyan sa employee na qualified sila for the substituted filing? Of course, the employer. And then the employer has a report
sa BIR na itong mga empleyado na to are qualified to avail of the substituted filing of return. No? Okay. So, ano po itong mga information that should be filled up in the Form 2316? So, our BIR Form number 2316 was enhanced on January 2018 on time of the train law na nagkaroon ng changes in the tax rates no ng individual. Kasi ang corporation naman, under the CREATE law lang siya nagbago. Hindi siya nagbago under the train law. Sa CREATE law lang siya nagbago. No? Kaya ang 2316 was enhanced on January 2018. Ito yung effectivity ng train law. Okay, so for line number 1, we have for the year. No? So ilagay natin yan for the year. So yung latest natin is for the year 2020 because 2021 hindi pa tapos. No? And for the period from, no? So for the period from, halimbawa yung employment mo is from July to December 2020, then ilagay mo dyan, no? For the period July 2020 to December 2020. And then you have to supply the information, the employee TIN, no? Tax identification number. And then the employee's name, last name, first name, middle name, and then the RDO code. And also the line number 6, the registered address. Ano ba requirement natin ngayon sa registered address? Where your employer is registered. Doon ka rin magpa-register na RDO. So, saan mo ilagay ang address mo? Sa address ng employer. Local home address. Ayan, yung home address naman ng employee. And 6D is the foreign address, no? Kung halimbawa na-assign ka sa abroad. And then line number 7, the date of birth. Date of birth, ito na employee, ha? Contact number, statutory minimum wage per day, no? Kung minimum wage earner siya. Why? Kasi yung minimum wage earner is not subject to tax, no? So exempt yan under the time of President Gloria Macapagal Arroyo, in-exempt niya ang mga minimum wage earners from income tax. Okay, so statutory minimum wage rate per month, no? Per month. So may nakalagay diyan yung minimum wage per day and then the minimum wage per month. And then line number 11, minimum wage earner whose compensation is exempt from withholding tax and not subject to income tax. So number 11 nakalagay siya kung minimum wage earners, hindi subject to income tax. Employer information, part 2, no? The tax identification number of the employer, employer's name, registered address, and then type of employer, whether main employer siya or secondary employer. Sino ang main employer? Yan talaga ang pumapasok ka ng 8 to 5, no? Sino naman itong secondary employer? Ito yung sideline mo lang, no? Hindi ka, wala ka doon ng 8 to 5 or wala ka doon ng 8 hours, part-time ka lang doon. Yun ang secondary employer. Halimbawa, sa sarili ko, no? Nagtatrabaho ako sa BIR 8 to 5. After ko na magtrabaho sa BIR, 5:30 to 8:30, nagtuturo ako sa Lasal, no? So, sino yung main employer ko? BIR. Sino yung secondary employer ko? Lasal, no? And I was happy during the time na nagsa-silent ako, nagtuturo sa Lasal. Because napakarami nilang incentives or benefits. Like, yung anak mo, may libre na tuition fee o kaya may discount. Tapos, may mga year-end benefits. And then, may mga yung sa ano pa, yung pag namatay ka, yung lot, no? Meron pa silang incentive din, mga car loan, no? May mga car allowance. Ang daming benefits na binibigay. When in fact, it is only a secondary employer, ha? No? But how about your main employer? May mga main employer din na ang daming libre, no? Sa Makati na experience ko, libre yung pagkain ng employee, no? Lahing bagay. And then we have the part 3, employer information previous, kung meron, no? The TIN, employer's name, the registered address.
And then part 4A, we have the summary. No, ito yung summary ng gross compensation income from present employer. Less total non-taxable or exempt compensation. Line number 21, taxable compensation income from present employer. So may present employer na yan. At taxable compensation income from previous employer kung meron, no? Kaya yung current employer at saka previous employer, both makikita yan dito sa 2316. If you have two employers simultaneously within the year, no? So kung concurrent naman, kasi sideline mo, ilalagay mo rin dito, no? Concurrent siya. Okay. Gross taxable compensation income, tax due, amount of taxes withheld present employer and previous employer, total amount of taxes withheld as adjusted. So dito sa part na to, dito mo dapat makita na yung tax due mo equals total tax withheld, no? Yun yung line number 24 at saka yung line number 25. So dapat pareho yan para kung isa lang yung employer mo during the year, qualified ka sa substituted filing. You did not file form 1700, no? And then meron dito na signature over printed name, no? But before that, balik po tayo sa line number sa part 4B, details of compensation income and tax withheld from present employer. Ano to? Ito yung total or breakdown ng salary, ng income or compensation ng employee. So for letter A, we have non-taxable or exempt compensation income. Ano itong mga taxable or exempt compensation income? Meron siyang basic salary. Ito yung galing sa statutory minimum wage or minimum wage earners na yung basic salary niya is not subject to withholding tax. And then we have holiday pay. No? Pagka minimum wage earners ka and then you earn holiday pay, hindi rin po subject sa tax. Pati na yung overtime pay, night shift differential, and then hazard pay. Hindi yan lahat subject. Also, the 13th month pay, hindi rin po subject sa tax, no? Provided meron niyang limit na 90,000, no? Okay. And then we have the de minimis benefits. Ano yung de minimis benefits? Ito yung mga allowances, no? Yung laundry allowance, yung uniform allowance, rice allowance. So, de minimis benefits po ang tawag dyan. Mga maliliit lang na allowances, exempt din po siya from tax, no? And then SSS, GSIS, PhilHealth Pag-ibig, contribution. Of course, ang contribution na sinasabi dito is for the employee only, hindi kasama yung employer's share. And then we have the salaries and other forms of compensation. So total non-taxable or exempt compensation, nakalagay dyan, no, yung total. And then we have the taxable compensation income, regular. So we have the basic salary, representation, transportation, cost of living allowance, fixed housing allowance, and others. And then we have the supplementary. Ano yung mga supplementary income natin? We have the commission, profit sharing, fees, including director's fees. We have taxable 13th month benefit. Ano yung taxable 13th month benefit dito? Ito na yung in excess of 90,000. Kasi if you remember, yung 90,000 natin na 13th month pay, bonuses, exempt yan from tax. But in excess of that, subject ka na, no? So, taxable 13th month benefits. Hazard pay, overtime pay, others specify. Ito yung mga hazard pay, overtime pay earned by regular employee, hindi siya minimum wage earners, no? So, total taxable compensation income. Okay. So, dito sa line number 50 is the total compensation, taxable compensation income, no? So, dito sa line number 19 to 26, nandiyan na yung breakdown naman ng gross compensation income and then yung i-less mo yung non-taxable exempt compensation. So, there you are.
The line number 24, we have the tax due, and then 25 amount of taxes withheld. No? And then you have to sign, no, the present employer and the employee signature, date signed. Also, yung employer, no, mag-sign din siya ulit. I declare under the penalties of perjury that the information herein stated are reported under BIR Form number 1604C. Ibig sabihin na under BIR Form 1604C, yan yung annual na Alphalist ng mga employees that you reported to the BIR para alam ng BIR. No? Kaya nga ang daming nagtatanong sa atin dyan, ma'am, wala naman kaming withholding tax on compensation na tax type. Kailan ba namin mag-1604C? Yes, kailangan ninyo. Kasi halimbawa, wala kayong tax type na 1601C or compensation, no? Withholding tax on compensation. Dahil minimum wage earners kayo. But how about yung i-claim mo na salaries and wages? No? So, dapat i-report mo yun sa BIR under BIR Form 1604C, no? Or compensation. Okay. So, ano sabi dito? I declare under the penalties of perjury that the information herein stated are reported under BIR Form number 1604C. So, nireport mo siya sa annual Alphalist, which has been filed with the Bureau of Internal Revenue na i-file sa BIR. And employer, authorized agent, or accounting, head of accounting, human resource, or authorized person should sign, no, in behalf of the employer. And then the employee should also sign, no, ano naman ang sinicertify ng employee. I declare under the penalties of perjury that I am qualified under substituted filing of income tax BIR Form number 1700. Since I receive purely compensation income from only one employer in the Philippines for the calendar year, the taxes have been correctly withheld by my employer, tax due equals tax withheld, that the BIR Form number 1604C filed by my employer to the BIR shall constitute as my income tax return, and that BIR Form number 2316 shall serve the same purpose as if BIR Form number 1700 has been filed pursuant to the provisions of Revenue Regulations number 3-2002 as amended. So signed by the employee, no? Employee's signature over printed name. So yun po yung BIR Form 2316 natin, no? Actually, ang BIR Form 2316, siguro million-million ang gumagawa nito because we have millions of employees all over the Philippines, no? And kailangan nila yung certificate of compensation or payment of tax withheld. This BIR Form 2316 serves so many purposes. Why? Because you can use this as your supporting document when you apply for loan, no? Bakit? Kasi dito makikita how much is your earning for the month and for the year. So, makikita na dito yung capacity to pay mo. This is one of the documents that will show your total income and also your capacity to pay, no? Kaya maraming gamit po ang BIR Form 2316. May question na? Meron na po, Oh, ma'am. sige. Opo, yung first question po, ma'am, galing po kay Jel 5. Okay. Tanong ko lang po kung halimbawa wala pang TIN number yung employee, pwede po ba ang company ang mag-assist sa employee sa BIR na makakuha ng TIN number? Or si employee mismo ang pupunta sa RDO? Ayan, explain mo yan, Hari. Apo, kung employee po kayo, yung employer po mismo yung kukuha ng TIN number nyo gamit po yung online na e-reg. Yung dun po sa website ng BIR. So, ano po sila doon, magre-register sila. Pakita mo. Sige na, para Sige po. mag-guided sila. Pakita mo. Saan sila kukuha ng TIN, no? So, this is not only for the one who posed that question, no? But for purposes of others. Kasi, nagiging issue na yan palagi yung TIN ng employee.
No, in fact, ang dami ko nakita dati na Alphalist, no, annual Alphalist of employees. Ang daming walang tin. No, kasi sabi nila, ma'am, ang hirap kumuha ng tin sa BIR. Yan, i-explain ni Harry sa inyo. Ngayon, hindi na po mahirap. And you can get it online. Sige. Share ko lang yung... wait lang po share ko lang po yung screen. Yan. So, kung makikita nyo po sa screen po nyo, yan po yung website ng BIR. So, yun. Sa mga employer po, para po makuhanan nyo po ng TIN number po yung mga employee nyo, punta po kayo sa website ng BIR, tapos click nyo po yung use BIR e-services. Yan. So, yan. Kung makikita nyo, andito yung logo ng e-reg, kung saan pwede mag-register or apply ng TIN number. So yan, kailangan nyo lang dito mag-create employer user account. Yan, agree nyo lang, click lang po yung agree. And then yan po, lagay nyo lang po dito yung user account details mo. User account details nyo ng company po. Doon po kayo magbase sa COR nyo. Yan, so once na ma-input nyo dyan yung mga user account details nyo, i-submit nyo lang po, and then may marireceive po kayo na email na ma-approve na confirmation na approve na yung account nyo. And then after po nun, pwede na po kayo mag-login dito sa e-reg login nyo po. Tapos input nyo na po dyan yung once na nakalagin na po kayo, pwede na pong mag-input dyan ng mga employee nyo para magkaroon na po sila ng TIN number. Kasi dati po kukuha po sana kami ng TIN number ng employee, hindi po tinanggap ng BIR. Sabi po nila yung employee daw po mismo yung kukuha gamit po itong BIR e-registration system. Employer ang kukuha. Employer lang po yung pwede. Okay. Pero kung di naman po kayo employee, pupunta po kayo mismo dun sa RDO nyo. Yan lang po, ma'am. Sige. Okay. May question pa? Meron pa po. Galing po kay Ma'am Kay Estela. Paano po ma'am kung January to May 16 lang yung employee? Mag-file pa rin ba ako ng 23 para sa kanya? Pero hindi na rin niya ito mapirmahan dahil awol siya. Dapat po, mayroon ka pa rin 2316 that you prepare para anytime na darating siya, ibigay nyo. And then, kasama pa rin siya doon po sa 1604C. Kasi important siya during the month. Mamaya, i-discuss natin yung 1604C kung saang schedule siya dapat ilagay doon. Kasi yun yung mga employees terminated during the year, doon nyo po siya isama. Pero dapat kasama pa rin po siya sa report. Next question, ma'am. Galing kay Malu Sintos. Okay. Partnership po ang company, wala silang employee. Yun lang po mag-partner ang nag-operate ng food business, pero nakuha po sila ng daily allowance or salary po. Pwede. Or salary po ba ang i-term doon? Wala po tax type na withholding tax on compensation. Pwede rin na wala because minimum kayo. No? Hindi kayo lalagpas doon sa minimum. So, there's no need for you to withhold. Pwede po na wala kayong tax type na yung sabi ko na compensation, pero meron kayong kiniklaim na salary. And that salary is papatak lang siya sa minimum wage earner, o kung hindi man siya papatak doon sa minimum wage earner, hindi siya abot ng 250,000 during the year, such that 0% pa rin siya, walang babayaran na tax. No? Kaya, walang dapat i-withhold. Okay. Next. Galing po kay
Ma'am Lilian Yao. Ma'am, Okay. sabi niyo po kanina na kailangan pa rin mag-file ng 1604C kahit wala kang 1601C tax type sa COR. Kung Okay. magpa-file po ng 1604C, anong ilalagay sa date file? Eh hindi naman po nag-file ng 1601C. Sa date filed, ito yung 60, no? Ito yung taxes withheld, di ba? Ito yung adjustment or penalties. Alphalist lang po siya, no? Pagdating dito sa 1604C, Annual Information Return of Income Taxes Withheld on Compensation, none siya, wala ka. Pero doon sa alphabetical list of employees or payees from whom taxes were withheld, format only, meron kang alphabetical list, no? Ito mga kasi dito sa 1604C, meron din ditong mga alpha list na minimum wage earners. So, walang ano yan, walang withholding, no? Okay, nakalagay naman dito kung who shall file. Okay. So wala po, walang nakalagay na remittance kasi wala naman kayo na remit, no? Okay. Anyway po, ang 1604C hindi naman po ito tax type, no? Yung Alphalist, wala pong tax type ito na nasa COR nyo, wala pong tax type ito, ang 1604C. Alphalist lang po ito. Ang tawag dito is information return, no? Information return lang po ito. Okay. Kasi wala naman kayong remittance, wala naman kayong binayad na withholding. Kasi exempt yung inyong employee. No? Okay. Sige, next. Sige. Now let's go to 1604C. No? So itong 1604C, nandiyan na, pinakita mo sa kanila, Hari. Okay. So 1604C, enhanced also noong January 2018. No? So for the year, itong annual information return natin, so kung ngayon, no, ang tapos lang natin na one taxable year is 2020. So this is for the year 2020. Tapos nakalagay dyan, amended return, yes or no, number of sheets, and then the background information. No? And then nakalagay dito yung summary of remittances per BIR Form number 1601C. And then merong adjustment, penalties, and the total amount remitted. No? So, itong 1604C, hindi po ito tax type. Hindi ito tax type. Wala kayong makikita na tax type na 1604C sa COR ninyo. Hindi po yan nilalagay dyan. And then we have the alpha list of employees from whom taxes were withheld, no? Format only. Dito sa Schedule 1, ito yung mga alpha list of employee na may na-withheld, no? Ito, yung may present employer siya, and then there is a previous employer. And then, yung Schedule 2 naman, ito yung mga employees na walang withholding. Why? Kasi sila yung minimum wage earners, no? So, yung Schedule 2, alpha list of minimum wage earners, wala pong withholding tax yan, no? And then, merong previous employer, meron din siyang present employer.
Ang sabi natin, yung 1604C is just an information return, no? Information return lang po siya. So, anong nakalagay dito? Meron na tayong Alphalist na data entry, di ba, Hari? Meron na po. Na ano mo na to, na discuss mo na. So, may video na po tayo paano gawin yung Alphalist, no? Pinalitan na ba yun ngayon? Same pa rin, ma'am. So, same. 7 po. Anong version siya? 7.0. Okay, so version 7.0, ito yung Alphalist, no? Data entry. May format na doon, tapos i-entry nyo na lang. Ang format niya, kagaya din itong sample natin, no? Ito yung may name of employees, the period of employment, non-taxable, no? Tapos meron siyang present employer, and then the previous employer, no? The total. So, ang pinaka-importante dito, yung information about the employees, no? Last name, first name, middle name, the current employment status, region, where assigned, and then yung period of employment from to, then the reason of separation. Yun yung kaninang may question na 5 months lang sila. So, isama nyo na sila dito, no? Na hindi complete ng 1 year, no? Reason of separation, gross compensation income, then the basic, no? The basic statutory minimum wage per day, per month, per year, no? Okay. So, may mga computation factor used, number of days or year. Kasi nga statutory minimum wage earners. Basic, statutory minimum wage, actual. Tapos may holiday pay, overtime pay, night shift differential, hazard pay, 13th month pay, of course, yung 90,000 na limit, no? And then the de minimis benefits. Itong de minimis benefits, maliliit lang po ito na benefits, no? Hindi to malaki. Kasi yung iba, nakita ko, monthly, nagkiklaim ng de minimis benefits. So, at the end of the year, exceed na kayo doon sa limit. No? So, be sure na yung limit na yun, that is already good for 1 year. Hindi po yan monthly. Hindi po monthly yung de minimis benefits natin na sinasabi sa tax code. Just like, halimbawa, yung rice allowance na magkano na? 2,000. No? 2,000 monthly. No? And then, ano pa yung ibang de minimis benefits natin? Konti lang yun, kaya nga tinawag siya na de minimis kasi maliliit lang na benefits. Okay. SSS, GSIS, union dues, employee share only. Salaries and other forms of compensation kung meron. No? And then the total non-taxable exempt, 13-month pay, taxable salaries and other forms of compensation, and then the total taxable compensation income kung meron. No? And then we have, ito yung may mga requisites pa dito ng substituted filing, no? And then merong reason of separation, no? Terminated or resigned, transferred, retirement, or death, no? Yun yung mga reason ng separation. And then merong nakalagay dito yung requisites of substituted filing kung qualified yung employee nyo for substituted filing, no? So, there are requisites 1 to 7. Receiving purely compensation income regardless of amount. Working for only one employee in the Philippines for the calendar year. Income tax has been withheld correctly by the employer. Tax due equals tax withheld. The employee's spouse also complies with all the 3 conditions stated above. So, dapat, kung husband and wife kayo, kasi di ba ang husband and wife has to file one consolidated income. So, dapat, ang husband is also qualified for the substituted filing. Otherwise, hindi kayo qualified. You have to file a return, yung 1,700. No? Employer filed to BIR Form number 1604C with Alphalist of employees on or before January 31 of the following year. So, ito na ha. Kasi sabihin na natin, conflicting yung
sinasabi ng BIR na hindi na kailan mag-file. Kaya ako, doon na ako sa magpa-file. Why? Ito po yung advantage nyo kung nagpa-file kayo. Pagdating na sa audit, hanapan kayo ng supporting document ninyo for the salaries and wages. Okay, ready. May papakita kayo. And then ito, ano sabi dito? Pagka meron kayong employee, ano sabi dyan? Employer filed to BIR Form number 1604C with Alphalist of employees on or before January 31 of the following year, no? Especially kung meron kayong empleyado na qualified sa substituted filing. So, anong dapat? Ni-report nyo yan under 1604C, no? And then, employer issues its employee BIR Form number 2316, no? So, kailan po yung deadline ng certificate of yung 2316? January 2018 or any later version on or before January 31 of the following year. So, dapat ang certificate ng employee nyo, nabigay nyo siya ng January 31. No? So, employer to file or submit duplicate hard copy of BIR Form number 2316 to the BIR not later than February 28 of the following year. So, ang 2316 na form, ipa-file din ng employer sa BIR, no? At the deadline is February 28, no? Yung 2316 naman, ang deadline na ibigay na sa employee is January 31. Okay. So, yan po yung BIR Form 1604C. Meron na po tayong video dyan on Alphalist data entry. Tingnan nyo na lang po, no? Yung version 7.0, hari. Okay. So, yun po yung Alphalist ng employees. May ano na tayo? May question? Sige. Galing po kay Ma'am Christina. Okay. If kinuhanan po ng employer si employee ng team sa e-reg, wala na pong Form 1905 si employee. 1905 is update of information. Dapat po kung employee yan, may form yan na 1902. And that 1902 po na form, dapat naka-file yan sa human resource ninyo dun sa, ano ba yung tawag doon, yung PD, personal data file nung PDS, no? Ng employee nyo, nandoon nakalagay yung 1902. Because 1902 is the application for TIN ng employee and it should be signed by the employee and the employer. No? So, dapat may naka-file po kayo niyan sa office ninyo. Kasi ang BIR naman, since online na, yung record ng BIR is online or electronic. Soft copy na yung sa kanila. Okay. Dugtungan ko lang din, ma'am. Doon kasi doon sa e-reg, after nyong mag-file para doon sa employee nyo, after nyo ma-input yung mga information doon, sa dulo po, may magge-generate na doon mismo yung form 1902. So, yun, pwede, so printable na lang po siya. I-print nyo na lang I-print po yun na para may kopya kayo. Para po may kopya kayo, pati po yung employee. So, automatic na po yun. Okay. Next question, ma'am, kay Malu Sintos. Kung wala pong tax type na 1601C sa COR at pwede pala mag-charge ng salaries, pwede po ba sila mag-file ng SSS, PhilHealth, or employer share contribution? Mandatory po yung SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Basta't may employee po kayo, kasi sabi nga natin, alangan naman lagyan kayo ng tax na compensation kung ang employee ninyo is statutory minimum wage, no? O kaya hindi sila lumagpas doon sa 250,000 in a year. So definitely wala kayong tax type na compensation. Pero meron kayong empleyado na sinusweldohan ninyo and mandatory po yung SSS PhilHealth Pag-ibig, no? Sanction kayo sa labor diyan. Wala? Hindi, meron. Oh. Okay, so mandatory po 'yun sa labor na yung empleyado merong statutory na benefits, no?
So, meron po talaga. At saka paano ninyo i-record yan at i-claim ninyo as an expense, no? Kasi kasama yan sa documentation po natin. Okay, next. Galing naman po kay Jen 5. Ma'am, kung isa lang ang employee and below minimum wage lang po, kailangan pa ba nga ng PIN number at required po ba i-file pa ng tax on compensation? Kung minimum wage, wala na ano. At saka isa lang, palagay ko hindi na, no? Hindi na, kasi report nyo na lang yan. So, paano kayo mag-claim ng salaries and wages? Maliit lang, no? So, hindi na po. Although wala naman sinasabi doon sa na pagka isa lang yung empleyado, hindi na magpa-file. Pero para sa akin, for practical reason, hindi na kailangan. Next po ang galing kay Jonaline. So, ibig sabihin po ba kahit lang po ang 1604C kung hindi na file ang 1601C? Oh, hindi talaga. Kasi wala kayong 1601C, di ba? Wala kayong remittances. Blanco siya. Wala mo kayong remittance. Ang 1604C kasi Alphalist yan. Form yan para sa Alphalist, no? So, since may mga empleyado tayo, although hindi tayo na-withhold, so may Alphalist tayo na sinasubmit. Sabi niya, ma'am, ano po ang remedy kung halimbawa hindi na i-file ng isang buwan ang 1601C? Magiging kulang na ang sa 1604C. May penalty na po. Penaltyhan po talaga kayo. Why? Kasi, ang withholding, ang compensation is monthly, regular yan. Hindi yan pwede na mayroong February, tapos March wala, tapos April ulit. Regular po yan, no? Monthly po yan, kaya fix yan eh. Fix ang compensation. Kaya nga empleyado yan eh. So, pag magpe-penalty po kayo, yun po yung remedy dyan. Pagka hindi ninyo na i-file, magle-late filing po kayo. Ipa-file yun po talaga. Otherwise, ma-open case din kayo. Kaya kailangan i-file po ninyo, even late. Galing naman po kay Josel Ramos. Okay. Pwede po ba hindi na mag-withhold sa employee ng tax on compensation kung mag-start ang employment niya on the third quarter of the year? Since hindi naman aabot ng 250K ang sweldo. Tama. Let's say 30K ang salary. Pwede po. Kasi if you try to look at yung one taxable period niya, yung 3 months niya, 90,000 lang, hindi aabot ng 250,000. So, wala ka ng tax due, i-refund mo rin kung mag-withhold ka. No? So, hindi na po kayo mag-withhold. Next. Ma'am, galing kay Rosalina Tune. Confirm ko lang if an employee is exempted from tax. Can we claim the salaries and wages as part of our expenses Yes, income statement po? Yes po, pwede. Kaya nga may reporting tayo eh. Tsaka may payroll kayo. You have to maintain your payroll. Why? Kasi yung payroll na yan, ino-audit din yan o kaya tinitingnan din yan, minomonitor din yan ng labor. No? Kaya ang labor, may audit din po ang labor. Tumitingin din sila sa payroll ng mga empleyado, ng mga employer. No? Next, ma'am, galing kay Malu Sintos. Okay. Wala po silang employee. Yun lang po owner ng business ang mag-claim ng government institution employer share. Yung tanong niya kanina, ma'am, parang follow-up niya po. So wala silang employee. So bakit meron pang employer share? Wala dapat, no? Kasi kung wala kang employee, bakit may employer share ka pa? Kasi kung mayroon ka halimbawa SSS, PhilHealth, Pag-iibig, as business owner yon. So wala yung employee share. Naka-charge lahat yun sa employer kasi sole proprietor siya or individual. Sa kanya lahat yung naka-charge, no?
wala na yung tinatawag na employer share. Wala na. Kanya na lang lahat yun, contribution niya. Since sabi mo nga, wala naman silang employees. Okay, next. Next, ma'am. Magkano daw po yung penalty, ma'am? Yung sa tanong kanina na yung... Depende po kung may basic, no? Pero kung wala, halimbawa, wala namang tax due, pwede na yung 1,000. Karamihan 1,000 yung late filing. Pero pag may tax due, mas malaki kasi may 25% surcharge, may interest, may compromise pa. So, mas malaki kung may basic tax. Halimbawa, meron ka talagang withholding tax on compensation. Halimbawa, 3,000, hindi mo siya na-remit on time. So, yung 3,000 na yan, mag-earn yan ng 25% surcharge, 12% interest per annum, at saka compromise penalty. No? So, tatlo ang penalties niya na babayaran mo. So, kung magkano, you fill up the BIR Form 1601C, at then bago mo siya bayaran sa bangko, pa-compute mo muna sa Officer of the Day. No? Officer of the Day ng BIR kung saan po kayo registered. Kasi pipirmahan nila yung form mo, and then co-compute nila kung magkano yung penalty, and then tatakan bago nyo po dalhin sa bangko for payment. Galing naman po kay Ma'am Christina. Okay. Ang salary po ng part-time job kada quincenas is 7,500. Okay. Tama po ba na mag-withhold ng tax na 750 pesos net na receive na salary ay 6,750 lang po? Yung withholding na 10% para sa practice of profession yan or professional. Kung secondary employer ka, paano ka mag-withhold, no? Estimate lang kasi ang magta-tax due equals tax withheld is the main employer. No? So, estimate lang yon. Pwede po yun, estimate lang yung withhold sa inyo ng secondary employer. No? And 10%, no? 10% kung 750. O kung 500, wala mang 10%, 5%, posible. No? Okay, next. Wala nang tanong? Meron pa, ma'am. Galing kay Jel 5, kung isa lang po ang employee, dapat po ba mag-issue pa rin ng payslip? Yes. Dinideclare yung salary ng employee as company expense. Yes po, kailangan pa rin may payslip kasi ano po yan ng empleyado, yung pinanghahawakan niya ng empleyado yung payslip. No? So, kailangan meron pa rin. Kahit isa lang yung employee mo. No? Gawan mo na lang ng payslip kahit nasa computer. No? May naka-format naman dyan. Kasi file din yan at saka record po yan ng employee. Okay. Wala pong tanong, ma'am. Okay, so wala nang tanong. Continue po tayo dito sa expanded withholding tax, no? Ito yung Form 0619E, no? And then, ang pagkakaiba ngayon sa expanded withholding tax, kasi meron na ring form na 1601EQ, or parang ginaya nila sa VAT na you have to file in 1 quarter, the first 2 months monthly, and then the 3rd month cumulative na siya ng the whole quarter, no? So, ito po yung bago, itong BIR Form number 1601EQ. Pakita mo sa kanila, Hari. No? So, ito yung quarterly remittance return of creditable income taxes withheld or expanded. Quarterly. So, ano ang monthly? Anong monthly nito, Hari? 0619E, no? Ito ang quarterly, yung monthly 0619E. Okay, so let's discuss. Itong 1601EQ was enhanced on January 2019, no? After na ng train law. Kasi yung una, hindi pa ito na-enhance. Nung second, the following year after the implementation of the train law, saka pa lang po ito ginawang quarterly, no? Ang expanded withholding. Okay. So, for the year, itong 1601EQ for the year, kung anong year ang binayaran mo, then you put it in line number 1.
And then yung quarter, kung first, second, third, and fourth quarter ba siya. No? And then kung amended return siya, yes or no. Any taxes withheld, yes or no. No? Tingnan nyo ha. Kasi ang 1601 EQ, may na-withhold kayo o wala, you have to file this. Why? Kasi magkikreate siya ng open case kung hindi kayo mag-file. No? So whether mayroon kayong withhold or wala, you have to file the 1601 EQ. Kaya may tanong nga siya dito sa line number 4, any taxes withheld, yes or no? Why? Because even if you did not have any withholding taxes or expanded withholding tax, you still have to file this return. For part 1 background information, we have the taxpayer identification number. No? And then the withholding agent's name. No? Sino yung withholding agent's name? Ito yung businessman, single proprietor, designated as withholding agent, especially sa kanyang mga expenses. No? So, pagka regular ka na taxpayer, yung mga operating expenses mo, just like halimbawa, repairs and maintenance, mga utilities, securities, janitorial, yung mga services na in-car mo, at saka kiniklaim mo under operating expenses, you have to withhold. But if you are a top 20,000 taxpayers, hindi lang doon sa operating expenses ka magwi-withhold, pati na dito sa direct cost mo, which are your purchases, magwi-withhold ka pa rin. So, yun yung pagkakaiba sa top 20,000 withholding agents at saka yun doon sa regular. No, pag regular, yung mga expenses mo lang ng operating expenses, yun lang ang magwi-withhold ka. Pero doon sa purchases, hindi ka magwi-withhold. But the top 20,000 withholding agents are required to withhold both in their direct cost or purchases at saka sa kanilang mga expenses under operating expenses. Okay. So, line number 8, withholding agent name. 9, registered address. Be sure na yung mga data nyo dito will tally or reconcile with your certificate of registration. Kasi nakikita ko yung mga nilalagay dito sa, bawa 8, withholding agent's name. Ang nilalagay dito, business name. No, ang dami ko nakita niyan. In fact, may nagpa-audit sa akin, hindi ko tinanggap. Why? Kasi yung mga documents niya nakapangalan sa DTI name, no? Sa business name niya. Hindi nakapangalan dun sa may-ari. Okay. So, withholding agent's name. So, be sure na yung name na nasa COR, yun po yung kopyahin natin. And then the registered address, contact number, email address, and then the category of withholding agent, whether private or government. Bakit very particular din po tayo dito sa whether private or government? Why? Because the withholding tax on government money payments has separate compliance requirements kasi may mga special law dyan, no? Yung R1881, yun yung pinakauna talaga na batas on government money payments, no? And then we have part 2, the computation of tax, no? So we have the ATC or the alphanumeric tax code, and then we have the tax base consolidated for the quarter. Bakit consolidated na siya for the quarter? Because sabi nga natin, 1601 EQ ito, kasama yung first 2 months, no? Kaya consolidated. Tax base multiplied by tax rate equals tax withheld, no? Consolidated for the quarter. And then line number 19, we have the total taxes withheld for the quarter. And then 20 less remittances made kung meron on the first month of the quarter and the second month of the quarter. And then next is the tax remitted in return previously filed kung amended return siya. Kasi anong gagawin natin pag nag-amend tayo ng return? We have to file the return that we previously filed and also the receipts. Over remittance from previous quarter of the same taxable year. Other payments made, please attach proof. And then we have total remittances made. Tax still due over remittance. Add penalties, 27, line number 27, the surcharge, the interest, which is 12%,
And then we have the compromise and then the total penalties. No? So we still have here the total amount still due or over remittance. If over remittance naman, you have three options, no? Check one box only. Pwede siyang yung piliin nyo to be refunded. Next is to be issued tax credit certificate, and then third is to be carried over to the next quarter, no? Within the same calendar year. Okay. And then this is signed under the penalties of perjury. Sa 1601 EQ po at the back, nandyan yung guides or instructions on how to fill up. And then nandito din po yung mga schedule of alphanumeric tax codes or ATC. So nandito din yung mga nature ng mga services na ginagawa and then the tax rate. No? Kung how many percent ang withholding. No? Yan po yung 1601 EQ or quarterly remittance return. No? And then you read also the guide dito sa likod ng 1601 EQ. No? Who shall file, and then when and where to file and remit, and then you have the penalties. No? Violation of withholding tax provisions. Note, all background information must be properly filled out. Okay. And then the required attachment, no? Okay. Ano yung required attachment dito? So, be careful kasi pag nag-file kayo ng return, may nakalagay dyan na required attachment. So, pag hindi nyo yan nilagay, kulang yung final nyo, no? So, what are the required attachment on the 1601 EQ, no? So, ito yun. Acknowledgement receipt or validation. Successful message as proof of submission of quarterly alpha list of payees. No? So, ito na yung quarterly alpha list of payees. Nakasama siya sa 1601 EQ. So, quarterly. Okay. So, ito yung quarterly alpha list of payees through electronic attachment for EFPS or email to e-submission BIR.gov.ph. Yan po yung mga required na attachment for the 1601 EQ. No? So, paano ginagawa po yung quarterly alpha list? May sample ka ba dyan, Hari? Sa ano? So, ginagawa po siya gamit din po yung Alphalist data entry version. Okay. Pakita ko sa kanila. Sige. Yan, ito po yung nakikita niyo po sa screen niyo, ito po yung Alphalist data entry version 7.0. So, Okay. yan, kung makikita niyo po dyan yung QAP, click niyo po yung QAP. Hmm. Opo, may QAP forms po dyan. So, pag click niyo po yan, nandiyan na po yung form na 1601E. Okay. Opo, so, pag click niyo po yan, yan, so, lagay niyo po dito kung anong month yung profile niyo. For the month of, for example, this month, 6. Then, select niyo din po dito kung amended return, yes or no. Okay. Tapos, any taxes with them. Tapos, dito po sa for the quarter, kung anong quarter po yung profile niyo. So, for Okay. example, dito, first quarter. And then, mag-click mo lang po itong add update, add or update. Yan, so, after nyan, click nyo lang po itong add. Then, yan po, pwede na po kayo maglagay ng information. For example, tax identification number, tapos yung registered name, and then yung alphanumeric tax code, for example, rental. Tapos, dito na rin po ilalagay yung amount of income payment. So, for example po, 1,200. Okay. So, ang tax rate po nung rental is 5%. Okay. So, yan.
automatic na rin po siya mag-compute 75 pesos. So, isi-save nyo lang po siya. Okay. And then, meron na rin po dito, kung makikita may button na rin po dito na Form to 307. Sa pag-click nyo po yan, may mag-open po na Excel file na to 307. Kung saan po yung mga input nyo pong data kanina, naka-input na rin po dun sa form. So, pwede na, ano na po siya, ready to print na lang po siya. Okay. So, after po nun, yung sinasabi po na sa e-submission, i-generate file nyo lang po yung dot file niya. So, parang Alphalist din. Pero ito quarterly. So, bago nyo po i-generate, click nyo lang po kung anong quarter yung i-generate nyo. Then, so, once maklik nyo yung generate file, yan po, i-save nyo lang po sa desktop nyo. And then, yun po yung i-email nyo dun sa e-submission. Okay. Na e-submission at bir.gov.ph. Okay. Tapos, yan, may ma-receive po kayo na confirmation. Yan po yung pinaka-attachment po dun sa Okay. 1601 EQ. Okay. Yan po. Sige. Yan na po. Okay. So, may question pa? Meron pa man. Oh, sige. Medyo marami. Okay. Question and answer na po tayo. Manggal po kayo yung mga energy on. Mapasingit lang po itong question ko regarding change of tax type from Okay. PE to VAT. June 9, 2021, VAT na siya, paano ang filing ng April to June 8 na percentage tax? Mag-file ba siya ng bot? Kasi quarterly ang inano mo ngayon, no? Hindi po. VAT lang. Kasi wala na, definitely. Yung tax type na percentage, wala na yun. So, ang i-file mo, VAT na, quarterly na VAT, pero hindi nakasama yung sales na under percentage. Yung sales mo na lang na under VAT, yun yung isama po ninyo. Kasi June, kailan daw siya naging VAT? June? June 9, 2021. June 2021. So, hindi na siya magpa-file kasi wala na pong tax type. Kahit i-file mo pa yung non-VAT na percentage tax, hindi na po tatanggapin ng system. So, hindi na kayo magpa-file. Ang ipa-file ninyo comes July, yung VAT na quarterly. Pero, ang sales ninyo for VAT na quarterly, yun lang yung June, no? Kasi yung first naman ninyo, bayaran nyo na doon yung percentage tax. Okay. Next, ma'am. Parang follow-up question po din po ito ni Christina. Okay. Yung sabi niya, ma'am, wala po main employer. Part-time job lang po ng student yun. Yung question niya kanina, ma'am, yung sa salary po ng part-time job, kada kansenas is 7.5. Tapos, kung tama po ba na mag-withhold ng tax na 750? hindi siya talaga kinoconsider na employee kasi ang 750 na yan is 10%. Consider yan as practice of profession. No? So, tingnan mo ang certificate na ibibigay sa kanya, 2307 dito 316. So, ang ibig sabihin lang yan, hindi siya employee. No? Practice of profession yung ginawa niya. Kasi kung employee yan, dapat walang withholding. Why? Kasi isipin mo na lang na yung 15,000 at the end of the year, hindi yan aabot dun sa threshold na 250,000. So, zero yan. No? So, hindi yan siya tinrate na employee. Kaya dito siya sa pangalawa, di ba? In-explain ko na sa inyo yung pagkakaiba ng compensation at saka yung sa expanded withholding. Yung Form 2316, yun ang sa employee. Pero pag binigyan ka na ng 2307 at nag-withhold sila doon sa 75 mo na income, when in fact, kung doon yan sa compensation, hindi yan sila mag-withhold. No? So, since nag-withhold sila, tinrate kanila na professional, hindi employee. Question naman po ma'am galing kay Ma'am Estela. Okay. May customer po kami Shell Station, humihingi sila ng 1%.
sa total delivery namin sa kanila every end of the month. Pero ayaw po nila magbigay ng 2307. Pwede, pwede po Ano ba yun? kami na lang gagawa ng 2307 para mabawasan sa babayaran namin sa BIR? Auto supply po kami. Pwede po, at ipapirmahan nyo sa kanila. Ang problema, hindi nila ni-remit. Pero once na binigyan kayo ng 2307, problema na nila yon. Kasi kaya nila hindi binibigay sa inyo, hindi nila nire-remit yun. No? Kaya anong gagawin nyo? Since withhold naman nila yung 1%, gawa kayo ng 2307, papirmahan nyo sa kanila. Kasi hindi naman din questionable naman yung 2307 nyo kung walang perma ng payee, no? So, dapat meron niyang perma. So, gagawa kayo, papirma nyo sa kanila. And then you claim it. Dahil po kayo Portia Doloroso. Okay. Employed po in less 1 month. Date pa rin po ba i-remit? Income tax? Wala, zero po yan. Kasi kung less than 1 month, wala po yung tax due. Excuse me. Wala pong tax due ang less than 1 month, no? Kaya wala. Walang withholding. Okay. Naman po kay Rodora Constantine. Okay. Si taxpayer ay wala sa COR. Ang 1601C or withholding tax on compensation kasi wala pa po 250K a year ang salary nila. Okay lang po yun na walang i-declare na 1601C. Wala po talaga. Wala kayong 1601C. No? Kasi wala kayong withholding. No? Ang pinag-usapan natin dito, yung Alphalist of Employees. No? Nagawa pa rin kayo ng Alphalist of Employees kasi kiklaim kayo ng salary. No? Pero yung remittance na withholding tax on compensation, talagang wala kayo nun. You are not required to withhold. Okay. Next po ma'am, yung tenant po ang nag-shoulder ng 5% tax. Tama, maraming ganyan. Kasi ayaw magpabawas ng lessor. Okay. Hindi po binawas sa rent. Paano po ang treatment noon? Add-on mo, yung halimbawa, 10,000 yung renta mo. Sinolder mo yung 500 na withholding. So, magkano ngayon yung expenses mo? 10,500. Yan na po yung rental expense nyo. Hindi na 10,000. Sabi niya ma'am, other income po ba? Din po ba na-issuean din ng OR yun? Rent plus expense tax na binigay nila? Ayaw mag-OR yung may-ari. Pero kung pwede, pa-issuean nyo ng OR. Dahil sabi nyo, meron na kayong 2307 na ibibigay sa kanila na 500. So, sabihan nyo sila na ang i-issue nilang resibo sa inyo is 10,500. No? Galing naman po kay Giselle Ramos. Kailan po ang implementation ng pag-file ng quarterly withholding tax on compensation? Quarterly withholding tax on compensation. Meron na ba, Hari? Sinahanap namin yung 1601 Monthly lang yun ma'am. CQ, wala eh. EQ lang. EQ lang ang wala. Yung quarterly alpha list of QAP, no? O payees. Ang compensation wala po, no? Yung quarterly. Yung quarterly alpha list lang ng expanded withholding taxes na withhold natin. So, yun yung payees. Sa expanded yun, hindi sa compensation. Okay. Next ma'am, in practice of profession ma'am. Kailan, ang tanong niya pala kung kailan nag-umpisa yung quarterly, tingnan ninyo sa 1601 EQ, nag-umpisa siya noong 2019, no? January 2019. 1601 EQ, yun po yung quarterly na return ng expanded withholding. Okay. Next ma'am, in practice of profession ma'am, hindi po ba mag-file ng annual ITR next year? Yes po, practice of profession is, consider ka rin yan na
kahilera ka na lang sa sole proprietor, no? Kasi practice of profession yan. So, 1701 yung ipa-file nyo. Dapat po mag-file. And dapat register din po sa BIR. Question naman po ma'am galing kay Joseph Ramos. Kailangan po ba na ang 2 months deposit for rent should include 12% VAT? Or dapat wala na po? Ulitin mo. Kailangan po ba na ang 2 months deposit for rent should include 12% VAT? Ini-include, lalo na po pag batable yung, ano mo, yung batable ang lessor mo, doon sa invoicing nila, ina-add-on na nila yan. Why? Kasi definitely, pagka ang rental deposit na yan, apply na nila sa income nila or ma-earn na nila, may 12% VAT na yan, no? So, karamihan talaga ng lessor na VAT registered, they add on 12% VAT. Galing po ang journal po lang. Ano po ang 2306 ma'am? 2306 yan po yung certificate ng final, no? Final withholding tax. 2306. Certificate of final tax withheld at source, no? So, dati, yung may sale ka to government, yung VAT sales to government, 2306 ang binibigay nila na certificate because final tax noon ang sale to government. Pero nung 2021 na ginawa na siya na creditable, yung 2306 ginawa ng 2307, no? Ano yung 2307 creditable withholding tax? Yung 2306 final withholding tax certificate. Okay. Next, ma'am, paano po kapag si taxpayer construction din tapos wala silang 1601C sa COR? Tapos mga employees, wala pang 250,000 a year ang sweldo. Oh, wala silang withholding. So, need po ba ipa-update ang COR para mag-file ng 1601C? Kung ang mga employees mo hindi naman umabot ng 250,000 for a year, so hindi ka rin dapat mag-withhold. So, tama lang po na walang 1601C. But be sure na nireport mo yan sa labor. Kasi ito ang karamihan na problema ng construction company. Dinidemanda sila ng kanilang mga naging empleyado. Why? Kasi ang tawag po ng employees ng mga construction company, fixed period employee, co-terminus with their contract. So anong dapat gawin? Before i-hire ang employee, i-report mo sa labor, and after na na-terminate na sila, i-report mo rin sa labor. And in between na hinire mo sila, dapat binibigyan mo sila ng benepisyo nila just like SSS PhilHealth Pag-ibig, no? Kaya ang iba na mga empleyado nagsasamantala, hindi nila tinreat yung sarili nila na fixed period employee since hinire sila, sinisingil nila yung kanilang mga benefits sa construction company. No? So, anong dapat gawin? Before ninyo i-hire, report nyo sa labor. After na i-hire, i-report nyo ulit. In between, bigay nyo sa kanila yung kanilang benepisyo. Yun po yung sa construction company para maiwasan ninyo yung problema. Okay. Next, ma'am, if practice of profession, not necessary na mag-register ng own business name. Ay, kailangan po. Kasi practice of profession yan. Pag practice of profession, may PTR kayo at saka may DTI. No? Ano yung PTR? Privilege Tax Receipt. And then, ano yung DTI? Business name. Kasi mag-i-issue kayo ng resibo. Paano kayo sa practice of profession nyo, once you have the income, nangungulekta kayo, wala kayong bibigay na resibo. No? And paano yung magbabayad sa inyo, hindi nila maklaim yung professional fee na binabayad sa inyo. No? So, kailangan mag-register din mag-issue na resibo. And then may business name. Practice of profession, pwede din po sweldohan. Hindi na kayo practice of profession ang tawag doon. Yun yung umpisa pa lang, kinlarify na natin yung 2316 and 2307. No? Kasi kung practice of profession ka, dito ka sa 2307. Pagka naman sweldohan ka, dito ka sa 2316. Why?
Kasi pag swelduhan ka, empleyado ka. At yun yung sinasabi natin na there is an employer-employee relationship. At pag empleyado ka, swelduhan ka, meron ka pang ibang benepisyo na pwedeng singilin doon sa employer mo. Kasi ang tawag sa inyo is employer-employee relationship. Employee ka ng employer mo, kontrolado ka niya kung anong gusto niya ipagawa sa'yo, pero mandatory din sa kanya na bigyan ka ng benepisyo. Pagka naman practice of profession, wala pong employer-employee relationship, bahala ka paano mo i-deliver yung serbisyo na hinihingi sa iyo nung other party, and then babayaran ka lang niya ng professional fee. No? Ay bibigay sa iyo na certificate is 2307. Posible po ba pag nag-file ng annual ITR ay marerefund yung tax withheld since hindi po aabot sa 250,000 annual income? Wala pong ano ngayon, wala pong refund. Sino magre-refund sa iyo? Yung employer. So dapat ang employer, kaya nga mandatory sa kanila na tax due equals tax withheld. So dapat ang employer hindi nag-o-over withhold, no? Once na yung empleyado hindi aabot ng 250,000 ang income niya in a year, dapat ang employer hindi mag-withhold. So saan mo dapat singilin yung withholding? Doon sa employer. Kasi ang BIR po hindi nagre-refund. Next, ma'am, galing kay Beck Fernandez. Ma'am, ano po ilalagay na tax sa taxpayer's name sa BIR Form 0619E? Kung individual, yung name po ba ng taxpayer or yung trade name? Name po ng taxpayer. Never use a trade name, ha? Ang trade name, business name, pwede lang yan gamitin pagka corporation ka, registered ka sa SEC, you are an individual. Pero pag individual ka, never use the trade name. Yun yung sinasabi ko sa inyo na may isang client ako na lahat ng mga withholding niya nakapangalan sa trade name na individual naman siya. Sabi ko, mali yan. No, hindi ko siya tinanggap. Why? Kasi, ano yun eh, misrepresented yung kanyang mga dokumento. No? Hindi siya yun eh. Hindi siya yun yung nandun sa certificate. So, do not use the trade name. Dapat registered name. Okay. Galing po ang Kiman. Sa part po ng lessor yun, binayad ng lessee na expanded tax, papasok po sa other income. Babayaran din po ng 8% income tax. Sa part ng lessor. Lessor. No? So, babayaran din po kasi income niya. Kung halimbawa nag-claim siya ng 8% option rate, so doon siya sa gross. Isama niya yung 500 na binayad sa withholding. No? Kasi treated din yan as income din po niya. No? And then pwede niya i-deduct yung withholding. Okay. Next, ma'am, paano po pag matagal mag-issue ng receipt si supplier pero na-issuean na ng 2307? Oh, problema 'yan, no? Kasi kailan niya i-issue yung resibo. Nauna na yung remittance ng withholding sa resibo. So paano yung recognition? May timing difference 'yon, no? So yung 2307 pwede mo nang i-claim hindi pa inisyu ng resibo. So may timing difference 'yan. Sino ang magpe-prevail? Yung nauna, yung 2307. Oh. Okay. Galing po ng Kitchen. Kung halimbawa po ngayon month June, nagbayad ng expanded withholding tax. Okay. Tama po ba na ang month po na binabayaran na withholding tax on rent ay para sa month ng May? Yes. Yes. Kasi June, hindi pa tapos ang June eh. Ang June, babayaran mo ng July. Why? Because during June, ginagamit mo pa yan eh. June is a taxable period na ang bayad niyan, July pa. So kung ngayon ka magbayad ng June, ang binabayaran mo dyan is May. Next, ma'am, paano po kung from the start ng filing sa BIR, trade name po ang ginagamit sa mga filing?
Sole proprietor po registered sa BPI. Huwag nyo na pong gamitin, no? You start na. Kasi iba yung sa COR nyo, sundin nyo po yung COR. No? Yung trade name, tingnan nyo pag ginamit yung trade name nyo, after 5 years, hindi na sa inyo yan. Hindi na ibibigay sa inyo yan ng DTI. You try it. You try nyo. After 5 years na mag-expire kung ibibigay pa sa inyo ulit ng DTI. O paano yung record nyo? No? Kakaproblema po kayo pagka trade name yung ginamit nyo. May mga seminar po ba na ginagawa sa bawat RDOs para sa mga new business registered? Yes po. Requirement po din sa kanila. Para naman po magkaroon ng clarification sa uri ng tax type na dapat i-comply ng isang company? Yes po. Weekly meron po sila. Ay, hindi ko lang alam ngayon na COVID Pero dati, requirement po yan. Before mo kuhanin yung certificate of registration mo, attend ka muna ng seminar. Galing po, Ma'am kay Luisa. Good Okay. evening po, ma'am. Paano po sa insurance agent po kasi na may withholding tax po yung mga commission po? Anong form po ang gagawin? 2307 po. Kasi hindi naman employee ang insurance agent. So, anong gagamitin niya na form? 2307. No? And then, pag nag-file ka ng income tax mo, ang gamitin mo 1701 po na form. Okay. Next po ma'am, ma'am kumukuha po ako ng 20,000 as a salary from my business at kasama po sa 1601 SIN na pinafile ko sa BIR. Tama po ba ang ginagawa ko? Sa iba, hindi. Pero since at the same time empleyado ka, nandoon na, pero dapat hindi Bakit? Kasi ikaw yung may-ari, ikaw yung proprietor. Tingnan mo pagdating doon sa capital, sa iyo din lahat ang ilalagay niyan. At saka tingnan mo, sa halimbawa, SSS, ikaw yung employer, ikaw din yung employee. Mali. Bakit? Kasi sa SSS, ikaw yung employer, dapat ang SSS na babayaran mo for the self-employed, no? So dapat hindi ka empleyado ng sarili mo, no? Why? Kasi ikaw may-ari Yung written earnings, yung kita ng negosyo, sa iyo yan ang pupunta, no? So dapat hindi. Pero yung iba meron na kasi ma'am, nagtatrabaho naman kami So dapat lang na may salary kami. Yung iba nagki-claim po talaga, no? Pero sa pagdating sa treatment, so doon sa mga benefits, dapat hindi kayo employee. Pwede siguro yung kinukuha mo na 20,000, advance na withdrawal mo yon from business, no? Charge mo yan sa net income mo at the end of the year. Galing naman po ang kay Jen Cinco. Ma'am, tanong ko lang po, ano po ang possible violation ng company or lessor na COR po ang ini-issue sa lessee? COR. COR po ang ini-issue sa lessee. Dapat OR naman talaga, no? Hindi sales invoice, no? Kasi ang official receipt po dapat ang ini-issue sa lessee, no? Hindi kung ano-ano mga resibo. Kasi ang iba collection receipt, yung iba acknowledgement receipt, dapat po OR lang, official receipt. Pagka ibang resibo na ang ini-issue ng lessor, violation na po 'yan, no? Tingnan niyo yung ano ba 'yon, yung 2013 na regulation po ng BIR doon sa resibo 17, that's 2013. Bawal yung ibang resibo ang i-issue. Dapat official receipt lang. So since rental yan, yung list of property considered as services yan, dapat official receipt lang po yung i-issue sa inyo. Pagka iba na resibo ang ini-issue, violation na po yan. Collection receipt pala ma'am yung tinutukoy niyo. No, collection receipt. Ano yan? Dapat official receipt po. Next po ma'am, sa pag-subcon po ma'am sa construction, Okay. need pa ba withholdan si subcon even
Yes. Hindi naman siya nag-i-issue ng Yes receipt. po. Yes po. Dapat talaga kayo na withhold. Why? Kasi i-claim po ninyo na expenses si subcon. So dapat si subcon naman dapat nag-i-issue yan ng resibo. But ito ha, meron kayong sariling agreement or ito yung agreement niyo with the subcon. Hindi kayo nag-withhold, hindi kayo mahirapan kayong i-claim yung expenses or yung bayad yung sa subcon. No? So, paano yun? Hindi ninyo makiklaim ngayon yung bayad ninyo kay subcon. No? Kasi usually, between the subcontractor and the principal contractor, lahat ng income, si principal ang nagre-report. So, paano yung kay subcon? Si subcon hindi na nagre-report. So, sino ngayon yung liable sa tax? Si principal contractor. So, yun po yung mangyayari pag hindi kayo nag-withhold kay subcon. Okay. Ganito, Ipe. Okay. Pwede pa po ba i-amend yung mga BIR na na-file na? Yes. BIR na na-file or using trade name instead na yung name Pwede ng po. taxpayer? Pwede. Pa-receive nyo lang. I-pa-receive nyo yung pero para sa akin yung go current, no? Yung ngayon na or for the year 2021, ituwid nyo na kasi yung 2020 tapos na yon. Yung umpisa nyo yung go current kayo itong 2021. So impusta ninyo ng January para pagkatapos na ng December na 2021, tama na yung pangalan nyo, no? Kung baga sa tally na with your COR, with your certificate of registration. Okay. Sakop pa din po ba ni GenCon ang employees ni Subcon sa filing ng withholding sa compensation? Yes, pagka halimbawa hindi naka-report si subcon, no? So, at saka depende po yan sa agreement ninyo eh. Since sa inyo nagtatrabaho, kasi parang security guard din yan, at saka yung employer, no? Parang joint ang liability nila with the employee. Depende po yan sa agreement ninyo with the subcon, no? With the subcontractor. Okay. Di pa po ba kung una natin ang mga foreign investor ng isang Yes. domestic corporation since they are not there here in the Philippines? Kailangan din po ba silang mag-file ng 2316 since wala din naman silang salary sa corporation? Sino, anong role ng mga foreigner? Ano sila ng corporation? Foreign investor ng isang domestic Investor. Hindi. Kung investor, pero kung employee, kailangan. And then, mag-claim pa yan sila ng tax treaty benefits dito sa ITAD natin. Pero kung investor, hindi na po kailangan. Why? Kasi yung investor, ang income nila is dividend, no? And then, dividend is a mobile income. It follows kung nasaan yung investor. So, hindi na po kailangan. Ma'am, follow-up question na po. Ano po ang dapat nilang i-file sa BIR kung meron po silang TIN? TIN? So, nag-apply sila ng TIN dito. Ano yung income nila dito sa Pilipinas? Kasi, ang income kasi ng investor from the corporation is dividend, no? So, yun ang source of income nila. At since dividend is subject to final tax, hindi ka muna kailangan mag-file. So, dapat wala silang ipa-file. Okay. Next ma'am, sa isang swelduhan na part-time worker, 7,500 quincenas, ibig sabihin hindi na po dapat kaltasan ng Hindi na po. Kasi ang 20,000 nga hindi na dapat kaltasan. Why? 20,000 times 12 is 240,000 lang. Hindi na siya abot ng 250 which is exempt. No? Kahit 20,000 a month pa, hindi na dapat kaltasan. No? Kasi hindi siya abot ng 250,000 in a year. No? So, exempted yan. Pagka nag-withhold ka, i-refund mo rin. Okay? So, our topic
Tonight is withholding tax on compensation, Form 2316, 1604C, Alphalist of Employees, yan po yung na-discuss natin. And also, the expanded withholding tax, yung Form 0619E, and then yung 1601EQ, the quarterly Alphalist. So, do not be confused with Form 2316 at saka 2307 at saka yung 2306. Ha? At 2306, Certificate of Final Tax Withheld at Source. Yung 2307, Certificate of Expanded Withholding Tax at Source. Puro lahat yan creditable. Ang 2316 naman, ito yung sa employee. No? Employee yan. Kaya nga, once na ang isang empleyado binigyan ng 2316 ng employer niya, ibig sabihin empleyado siya, may kakibat pa yan na ibang benefits. Pero kung 2307 ang binigay sa iyo, hindi ka empleyado, wala ka na ibang benepisyo, hanggang dyan ka lang. No? So, ganyan po. Wala na? Wala na po. Okay, so, wala na pong mga tanong, no? So, let's call it a night, no? Thank you very much sa mga subscribers po natin. Thank you very much, hindi kayo nagsawa, na tulungan kami dito or supportahan kami po dito sa ating YouTube channel. And, siguro natin sa kanila, Hari, Charles, pero pa isa-isa lang, i-video natin sa kanila yung mga seminars natin na ilo-launch for the year 2021, no? Kasi ang bilis lang. Just imagine, July na ngayon, June, no? Next, ilang days na lang ang June. July na. Tapos August na, ber na. O tapos na yung 2021. No, sana matapos na rin yung COVID, no? Kasi hindi tayo makaalis. Patali tayo dahil sa takot natin sa COVID, no? So, gawa natin yun ng mga video so that ma-avail po ng mga ng mga viewers natin, ma-avail nila yung ating mga free, marami po kami mga free seminars at magbibigay po kami ng certificates, no? Yung mga seminars natin, updated po yung ating mga topics. That's why invited po namin kayo. So with that, I would like to say thank you very much and let's call it a night.